Good morning! Dito si Nene sa kanyang wheels. 4-wheel drive. 3-wheel. 3 wheels pala. Punta kami sa kabila. Adik na adik dito si Chris. Diyos ko, kamuntik na nga daw mabangga kanina. Aga-agang nagising. And there is Tonton Baton. Diyan ka muna, Tonton. Pahinga ka muna dyan. Punta na kami sa bahay. Silipin namin yung mga aso. Kulit naman ito, walang tunog. Oo. Tara muna eh. Oh. Mamaya na. Padala ko ngayon dito. Try mo lang kung meron naman. Sige tayo mamaya. Uy, alis daw siya. Oh. Hulog. Buti pa dito si Nene, naabutan lang ng pera. Thank you. Hindi yung niya sa palay. Naawa na. Oo. Kung may hingin tulong agad. Kung may pantulong. Ito si nanay. Titinda. Hindi, dito lang na. Good morning! Good morning, Conan! Hey, good morning, Tipi! Uy, saka ikaw dito? Good morning, doggies! Hindi sila pwede palabasin yun, guys, kasi may pasok. Yan, may mga bata kasi. Uy! Uy! Uy, saka ikaw dyan. Hi, KitKat! Ay, sis na KitKat ko na yan. Ay! Sa'yo, baby mo? Ay! Ayun, nilipat niya, Len, yung anak ko doon sa pintuan doon sa may kahoy doon. Nilipat niya na naman? Kita ko doon. Ito talaga, KitKat. Lipat-lipat lang. Doon siya, tignan nyo. Naliwan. Si Babe, oh. Babe! Baboy. Diyan lang kayo. Hindi kayo pwede lumabas ngayon eh. Kasi may pasok ang mga bata sa eskwela. Yung anak mo, yan. Opo. Ayan guys, ano yan hindi yan skin disease. Parang balat no, kung tawagin no te. Balat to. Kala mo may may sakit sa... Balat lang. Ito medyo nakaano pero okay na. Ikaw bad ka talaga. Kaya ka nakaano pa dyan. Inaaway niya kasi yung baby. Dilat na, no? Ay, cute! Dalawang beses lang namin niligo yan. Liligo din namin pag walang trabaho. Masampo namin. Nilipat muna sila dito. Lilinisin kasi yung isang guys. Ay, sorry, I'm so sorry, babies. Okay na kayo dyan? Pupunta na kami. Ayan. Lilinisin kasi yung isang unit doon. Unit talaga yun. Para sila doon. Yun. Pinapaano lang namin, parang pinapakalma na lang muna namin sila. Maging at ease sila, ganun, para hindi mangagat. Okay naman sila. And then, BFF talaga sila. Hindi sila naghihiwalay na dalawa eh. Yan, dyan muna sila sa isang kulungan. Pero kumain na daw, sabi ni ate. Asan yung anak ni Asan niya nilipat, ne? Saan niya nilipat, ne? Ay! Kayo, ihi kayo ng ihi dito sa loob pa. Ay, ayan. Anak ni KitKat. Ba't yan mo nilagay, KitKat? Ikaw talaga. Ihi mo na dito. Oo, may ihi. KitKat. Nakita mo na yung mga babae dyan? Marami. Sino kinakahulan mo? Laki ng boses mo, Wala. Look. Mamaya pag dumating si tatay mo, pag walang... Maligo? Mga aso? Oo, kasi mainit eh. Liligo, Conan. Si Conan, maano paliguan to Ngayon hindi na, mabait na. Ayun yung pinapaliguan din siya eh. Paano nila naliliguan yan? Liligo pala. Ito kami sa bayan guys. Pili lang kami ng mga mga gagamiting tiles. Ano yung pinili mo? Ito? Sa lababo. Sa lababo, sa dirty kitchen. Ay yung sa mismo. Sa may dining. Sa harap ang floor.
Oh, maganda yung hindi naman plain white kasi ang boring pag plain white eh. Black and white tayo. Oo, black and white ang aming motif, guys. Ito, pero mas maganda yung kanina. Tingnan mo. Ang ganda nito. Ito, masisilipan kayo eh. Oh, di ba? Nakikita ko. Sobrang kintab na ano. Bet ko to. Kaso, syempre pang floor, kailangan maliwalas. Mahal naman. Doon lang tayo sa mga. Huwag masyadong maharly ka. Yung tama lang, kasya sa budget. Uwi na kami guys sa sa Puncan, pero dadaan muna kami sa bilihan ng bigas kasi mura dito yung bigas, my god. Alam nyo yung pinakamahal sa groceries na nasa 56 to 60 pesos, dito 46 pesos lang. Oh my gulay. So ayan, nag-post nga ako sa Facebook, sabi ko sinong may gusto para mabilhan ko dito, 'di ba? So yung pick upin na lang din sa apartment. Para makatipid. Chowking? Sige, kahit na rin muna kami dito. So, ayun, ang dami ng nagpasabay. Sila Dalton, sila Alan, sila Sis Cherry, si Sis Sherlyn din nagpasabay na promise guys pag natikman nyo. Pero magdadala ako ng extra kasi hindi nyo pa naman mapapanood itong vlog eh. Dito de. Kaya, yun, sa may mga gusto guys, minimum 25 kilos kasi, maramihan yung bili natin eh. So, yun, sa may mga gusto, magdadala ako ng extra, mga ilang kaban badaling kong extra na para sa may mga gustong mag-avail din. Promise, mas masarap pa sa Dinorado, maputi, malambot, and masarap. So, yan. Kain muna kami, gutom na ako eh. Ito na guys yung mga bigas. Ayan, ayos lang namin. Ito kay Anto eh, brown rice. Ayan, 10 kilos. 38 pesos lang. Isang kilo. So, binila ko na siya ng 10. Hindi pa siya nag-reply eh. Sabi niya kasi kung may brown rice daw. Sabi, meron. Hindi pa siya nag-reply sa message ko. Kunanan ko na siya ng 10 kilos. So, ayun. Pack siya by 25 kilos, guys. Kaya, minimum ko 25 kilos. So, ayan. Sarap niya. Charap-charap. Ayan na, bigasan. Showcase ng RMK. Bigasan shows. Tulungan mo na, di. Nakakaya nga ni Kuya. Tinan mo yung kapal mo ka. Wala nga din eh. Fuck you. Kapal. Puro katulog lang eh. Hantukin masyado. Marko. Yung tamo, hikab na naman. Tapos si Kuya, masil-masil na. Very good si Tonton. Pang talaga siya, pang negosyo. Ayun, lalagyan siya ng crate lang. Kasi baka umulan. Kapag kagabi kasi umuulan eh. Eh, baka pag biyahe namin umulan. Mabasa. Ayun natin ito mga styro. Kumuha ka ng doon sa bahay. Karton. Isapin pa rin dyan sa sa crate. Bakit? Bakit? Isapin. Bakit? Para di madumi. Bakit? Bakit? Kasi sasahin ko rin isa. Hirap na hirap si Daddy magbuhat. Ayan, sabi ko sa kanya wala kasi siyang exercise eh. Diyan lang sa may So, dyan, sa gitna. Oo, sa gitna na lang. Kasi pag umulan, safe sila na Sige. Okay, karga. Time first. Time first. Ito naman sinundo si nanay sa mga paninda. Enjoy na enjoy siya sa eh. Ayan. Bye-bye, doggies! Next time na lang tayo takbo-takbo na. Bye-bye! Luwag naman yung nila guys, tulungan nila. Dito naman sila ng maluwag. Nakatakbo naman eh. Yan. Ito na lang kayo. Opo, bebe, pagbalik ko, lalabas ka. Pagbalik ko. Opo. Opo, yun na. Spa!
Spotty, Spotty, Spotty! Pagbalik ko na lang, para matagal-tagal dito. Sama kayo? Konanin! Pabalik ka Manila, Konanin! Sama ikaw? Ba't naghubad ka ng palda mo, Inday? Ay, na-stippy, oh. Ganda na ano mo dito, la. May ano ka na, oh. Bell pepper, oh. Yung kamatis. Sarap ka dito yung gagawin taniman ni mama, eh. Mga veggies. Wala, tipi, sige, sa paano, pa-shower. Hanggang saan yung ano neto na, dito na. Ay, hindi ba? May putulan. Ah, okay. Kala ko hanggang dito. Ayan, si Konanin, no? Na-enjoy nila. Di na pinalabas ngayon, guys, kasi may pasok na. Palda, anak naman. Baka manghabol ng mga bata, eh. Pero every, pinapalabas yan. Every morning. Dito tayo. Ay! Sumama si KitKat! KitKat! Sa susunod na balik namin, yung mga gusto mag-adapt ng tutari KitKat, dadalhin na rin namin. Bye-bye, Konanin ko! Bye-bye! See you next time, Konanin! Woo! Miss kita, Konanin! Miss kita, Konanin ko! Okay ka na dito, no? Bye-bye, KitKat! Bye-bye, Konan! Humahabol si Tipi. Sana? Ayun na. Bumalik na siya, guys. Lokong Tipi na yun. Ialis na kami. Alas 4 na eh. Para 9 o'clock. Ano na kami. Nandun na kami. And may kikitain kasi si daddy na friend niya. So, importante yun. Dapat mamaya pa alas 6 yung alis namin. So, ngayon na lang habang may liwanag pa, diba? Ayun. Si daddy muna ngayon mag-drive. Pagdating sa bayan, ako na ulit. Kasi antokin na yan mamaya, tinawa. Oh yeah. Siya sumula lang ano yan eh. Palit na naman. Sabi naman antok na ako. Tapos hindi matulog. Stop over guys, dito sa Shell. Hindi ko alam kung anong lugar na. Pampanga na? Pampanga. Mabalakat. So, dinner muna kami kasi dito nag-lunch kanina. Oh. Wait, hingi tayo ng ng lagayan sabaw. Order ako ng sinigang na hipon. Ano to? Pinakbet. Tapos, kare-kare. That's it. O, pray na muna tayo. Pray na. Bless us, O Lord, and give us what you are about to receive from the Lord Christ, O Lord. Pwede sausawan. Toyo kamatis. Toyo kamatis. Toyo, sili. Tapos, Yes, sir. Oh, just turned around. Toyo ka man. Kalamansi. And sili. Sili. Kamatis. That's it. Kaya favorite niya. Kada mga gutom no? Ayun na si Chris sasakyan kasama na si daddy. Bumalik. Bakit? Sila? Okay. Hanantay ko na lang yung bill. Tapos si daddy na ulit yung Yung magda-drive naman pabalik. Ako nag-drive from bayan ng San Jose up to here. Tapos siya naman nag-drive sa bahay. Ayun, hangsugal ng bill. Para makauwi na. Tok na ako. Hey guys, dito na kami sa Shangri-La. Dito sila magkikita ni daddy nung friend niya. Kaso nasa biyahe pa daw ata na traffic. So, ayun. Kalarks lang si Froggy kasi ang dami na side comments habang nagdadrive ako. Imbis na pwede naman yung, alam niyo yun lumalagpas ka na, ganun. Pero yung, minsan parang pa-sarcastic yung mga niya, yung mga side comments niya. Kaya nakakapikon. Sabi ko, buti pa ikaw na lang mag-drive, no? Ikaw na lang pauwi lahat. Kesa yung ganyan ka ng ganyan, eh. Nakakaloka. Pero ayun, smooth naman, guys. Yung pera kanina pala sa isa. Kamunti ka na ako. Kasi, nag-hazard kami sa, highway. Kasi yung mga, alam niyo yung mga yung mga tawag doon?
mga insekto na pumapalo sa windshield. Pinunasan naman ni daddy ng ng wiper niya. Eh, syempre mga nun, yung mga katas-katas, is lalong lumabo yung paningin ko sa, labas. So, yun, bigla kaming hazard nga, and then pinunasan niya ng tissue para lumino ulit. Kaso, nung papagapang na kami, pabalik na ng, pa-join na kami na. Diyos ko! Nakakaloka. Muntik na kami maarara ng Romaragasang truck. Thanks God, we're safe. Nakakaloka, napamura na lang doon. Piyay ka! Kaloka. Ayun lang naman. Kaya ayoko mag-drive ng madilim. Gabi. Lalo na yung ganun, okay na kasi, 'di ba? Pinakialaman mo pa winiper mo pa Muntik-muntik na tuloy tayo. The more na dumadami, the more na okay lang, at least malinaw. Pero nung winiper mo, para siyang naglabo na, para ka binatuan ng itlog na winiper mo yung egg yolk. Eh ayun, napaano kami sa gilid. Pero kung hinayaan niya lang wala, tuloy-tuloy lang din yung yung biyahe. Well, anyway, tapos na yun. Take it naman na hindi kami napano. Putika mo na apakan ko agad yung preno. Kasi kung yung gasolina pala apakan ko, naku, kaladkad kami dun. Kaya yun, thank you, G. Ayun, saan na daw si Densyo? Sakit si Chris, tulog niya kanina pa. Yun, tapos yun nga, pagkain namin sa Pampanga, siya na nag-drive pauwi na. Na-antok na rin ako. And then, namali pa kami ng exit. Kaya yun, na-prolong yung namin. Yung biyahe namin, na-prolong ng 30 minutes ata. Dito pwede kasi sa pag walang kasama talaga, pag walang navi. Kahit na may navi na yan, kailangan may gising pa yung kasama. Magtuturo sa kanya, dalawa kailangan. So, yun guys, mag-good night na kami kasi for sure, pagdating nito sa bahay is 4 loads na kami. And then, ang dami palang umorder na nung bigas. So, malamang ubus na agad yan. So, we'll see you tomorrow. Good night. Good night na. Good night. Good night. Ang plastic sabay tanggal ng yosi niya Gihilik na yung Junakis na kami sa Bye guys!